nandun sa kayo. Ayoko sa babae na ito, gusto ko sa PCD. Bibili ka ano? Yun ang late. Oh, you. Level 6. 1, 2, 3 siya na. 1, 2, 3. Level 6. Iba siya tayo sa ano, kakalo mag-extra. Level, so. Ano, nilagyan mo sa kalo, pinalit niya. Fix ba? Tapos yung nakabugos, nalipat ko ng sarong ninda. Nakabog ko nga, nag-telephone. Ano na ako gusto? Eh, may aramal. Magkaiba po yung quick to. Magkaiba ang ano, ang buo. Yun lang, taliwan ko lang. Wala daw, isa ng buong. Mas maganda nga gamit sa ano. The change, daw, isa ng buong. Ay, kabo. Pagkalo na, ikawan. Nabangal mo sa motor lang? Hindi ka nang kami. Nino pa kayo na sa ano? Bukan password. Ay, yan, yan. Naman na yan. Tapos na. 3 days. Ilis na. Third. Ay, yun na. Harap ko na. Ano po ito? Ano po ito? Ako naman ay. Paano mag-gamit kang ano, computer ba ka? Ayaw lang buki. Yun na. Download mo dyan buwang. I-download. Ayaw, kasi babae. Dili ka din, hindi naman ako tao. Ilan ka na doon? Hindi ka na dilo. Papaturo ako sa inyo. Alangayos ka magbayo. Sama ba? Hindi. Oh my God! Oh, hindi ka pa pala sa kawan. Hindi lang ba? Oo. Pero mo ni PhD. Ito na lang yung nagkakawa. Hindi yun, ano ka? Bakalan mo na ito. Ito. Lab. Recommended.
Ano yun? Storage. Storage. Meron ang panantawan na panantawan na equal. Oo, makaan. Sudah ya, betul sekali. Oh! Ay, na daw kayo kita. Ay, pero ko lang hindi. Ano daw yun daw? Hindi ko naman siya na. Ay, ko pala ba na pala?
Takbo ko na ako. Ika, ano mo din? Hindi ko lang. Yun muna sa'yo mo. Binanga mo? Dapat tinawag mo sa ulit. Ulit, dapat tinawag mo. Ito ulit, tinawag mo? Laman mo na. Naman naman ako. Okay. Hindi ko ano na. Nagano pa na siya. Sige, makita si Paul. Dito lang. Yay! Ikaw pa. Hindi ko wala pa yan sa panglahan nito sa bago sa sa kaya ano likod ng munisipyo yung ikot na Ang bilis mo kayo. Ano mo? Mahulog ang plato mo. Lagi mama. Ang ginagawa. Ito dapat eh. Wala sa ay. Ay, kayo na lang. Bibili pa natin. Wala na kita po. Iyon eh. Ay, pangarap yung nalayin. Oh, sige. Bayad ko. Hindi, hindi ko na.
Malas mo sa mga Utang daw kayo sa ako. Utang daw. Ay. Utang kasi sa Natin, bakit ito? Na, na, tapos na. Sabi na kumain.
Wala. Wala. Pero pala ng dami. Max? Yeah. Bawal mo palang iba. Bayan mo sa na. Sabay na sana. Ganun yan, sa bayan. Yo, kami. Ang sarap na dito. Hoy. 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 Ay, talaga nito ka dyan. Ano ka nga ba? Hindi sa may damage ba? Hindi, dada ako din. Masaya ko man. Last, kapag ang puta ako tama, kung dito sampo, bawal, sabay na sana nakita. Taro. Sabay na sana nakita. Taro. Arrange ka? May mas nga niyo. Basta, pero gano'n sila lang. Legend ako dati nga. Kunin. Pero mahirap ako. Master nga niya ako. Ito ba sinyo ito? Holiday. Awang sa inyo. Ang liyaw sa inyo. Kayo, Ay, hindi na ako sa naman. oh.
Sabi di ba padaging bola? Ay, Bakit yung bitaman? Man, kuyo. Sangkay. Kanina? Ako na lang.
Sikit talaga. Sarap. Ala. Madali mas kapain ako. Ha? Galoy na daw kanya niya. Nanganap ka na. Makawala ko. Nakabisok pa ako. Bye. Uyo! Nagbilot ka no! Nagbilot ka no! Nagbilot ka no! Nagbilot ka no! Ekis. Bawal sa kanila. Bye! Sorry ba nila pa? Bakit ba? Ikaw? Utang-tanga. Luma. Tagas na? Luma. Kain ba? Pinas ba ito yung milag mo? Wala. Hindi,
Big Bow. Hindi ka matwan. Woo! Ang kapit ka! Namura. Sakto, na-rebound. Pero mas ako may talaga base. Kaya ako na ako. Yan ba yun? Yan ba yun? Ano naman? Tama? Water. Ay, yan ang boat. Yan o. Yan na. Yan boat na. Bubula. Ano gusto ko pa? Ano gusto ko ni? Sushi. Nure. Kuyo. Yan ko gamit. Date. Date. Date ko gamit. Date ko gamit. Ikaw ba ba? Huwag sa likod. Ano? Tama? Nagiling ka ba na ako hindi? Ito lang na. Gamit na sa loob. Oh. Ano yung golden? Tapos ang golden. Oh, saan ka ba? Okay, Dave. Ako si Taba? No, yung golden. Lapak niya. Hindi, Kwenta ko na daw. Mom spotted. Oh, yun yung Dave. Tama?
ah. Ibili ka nga ibang. Ang mga kasuko. Hindi na daw Mark. Parang nag-iban na ako kasi nakalimutan sa kaso. Pinupuntahan. Uy, ayusin eh. Reduce the placement and upgrade cost of unit by 50%. Ayusin eh. Hindi nga daw kung kakaliit. Kaya nakapit ako nga. Ang binakan na ako ang binakan na ako binakan ko din. Record lang ko dito. Metal. Metal. Ay, bibang, buhay niyo ba? Rinupal. Diba kaya? Animal. Diba kaya? Alis ka. Hindi, guys. Search mo kita. Saka. Ikot mo. Nagamit ko ba niya? Mana. Gat mo ko na din. Ako, gusto ka nakabahan ko. Baro. Alam mo ba ba yung Baro kini. Baro kini. Dito mo. Ito. May kanang kawa. Gamitin ko na niya. Sabi, say, ay, ano na sila. Isang may naman na David. Ay, di po paka. Big na din! Ay, na lang. What? Yeah. Sundo. What the fuck, eh?
Hindi kaya. Sabi kaya niyo. Ayaw na nga po ako na din ay pagkasin. Hoy, Lang na sabi. Ano po yung matili ko? Lampang lang. Laro lang po.
Ano ba kasi parang Tapos hindi, pagsabay yun. Sarap lang. Ayan. kaya po po yun sa baba. Pagsabay. Ngayon naman po. Ayan. Ay, wala. Upang may balas walo. Ano yung pagsabay ko na lang. Ini, sulit ko ang mata. Oh. Puta yun na nabilang pa. Dahil ko sa sarap. Hindi mapanagili. Gili ko pa daw. Kaya niya nagili. Tapos ini, back to back. Pwede ko yun sa bahay. Pag-back-to-back. Ay, okay. Ah! Tapos ko pang pili. Sa may video, sa pagpang busy, dali mo sa lalo, dali mo. Ako na tawag mo. Dahil may date mo yan sa tao. Ay, tanong ang punto dito. Ano po napunta? Yung kadayaman lang. Kaya kung birth certificate, PSA, Ano, hindi man siya strict kung maray. Basta may ID ka. Oo, para Bigyan ng ma-register. PSA. Pag ma-register ka pa na. Tapos uning subak niya, inanong mo po. Iniba. Kasi rin ko, ang original dito tao ko din sa habit ko. Yeah. Pakuya, sa sila ko. Dito no, Pero, Tira po, ako. yes. Punta ka kahit nakakabilang. Okay. Ayun. Ano ba ito ba di? Ano ba ang mga ba? Dapat yan. Calculator. Laging darap. Darap bibipit kung saan ko ano ba? Ano yan? Laki yung negro. Oh. Para sa pa kung Ito ang aking ano ito. Kaya kita lagi. Ito lawas. Iba. Ano mo, ulitan mo ka din. Akin talaga mo. Oh, shit, get out. Oh, tumitin.
Bilhin ka pa, no? Najib, basi po. Sawan. Sawan. Malay ni mga araw yan, mga araw yan. Kuya, may play ko. Ano